Hello po muli sa inyo mga kaibigan. Kamusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa video na ito ay ating pag-aaralan ang ilan sa mga English phrases na laging ginagamit in everyday conversations. So, let's get started. Okay, number 1, Peter. For example, I'm talking to Peter. Okay? So, sasabihin ko sa kanya na, Peter, it's time for bed. So, anong ibig sabihin ng it's time for bed? Tandaan natin, tong it's time for bed ay isang idiomatic expression. Ang ibig sabihin ay, it's now time to go to sleep. Ibig sabihin ng it's now time to go to sleep, sa Tagalog niyan ay oras na para matulog. Yun yan. So, next. Number 2, let's do it. So, kung meron kayong usapan ng isang halimbawa, meron kang kausap. Okay, meron kayong pinagkasunduan na isang bagay na gagawin ninyo. So, pag sinabing let's do it, ibig sabihin, gawin natin. Okay? Gawin natin ito or gawin natin iyon. Yung ito or iyon, tumutukoy yun sa bagay na pinag-usapan ninyo na gawin. Okay? So, let's do it. So, tatandaan natin itong let's do it. Parang may W dyan, okay? Pagka binigkas natin. So, let's do it. Do it. Okay? Okay. Number 3. Tandaan natin galing to sa you are. Para sa mga beginners po. Para hindi po kayo malito, okay? Kinonstruct natin. So, yung 2 words naging 1 word. Kaya, naging your. Okay? May apostrophe, then RE. Okay? Pag sinabing you're not doing your job. Okay? You're not doing your job. For example, halimbawa lang sa mall, okay? Ako yung manager. Then, nakikita ko yung mga empleyado na hawak ko. Hindi nila ginagawa. Okay? Hindi nila ginagawa yung responsibility nila. Halimbawa, si Peter, hindi niya ginagawa yung job niya. So, sasabihin ko sa kanya na, you're not doing your job. Pag sinabing you're not doing your job, hindi mo ginagawa ang iyong trabaho. So, yun yan. Okay? Thank you for your time. Pag sinabing thank you for your time, isa din itong idiomatic expression na madalas gamitin in everyday conversations na kung saan ang ibig sabihin ng thank you for your time ay thank you very much for your attention. Okay. Pag sinabing thank you very much for your attention, halimbawa ikaw yung kausap ko, tapos sinabi ko sa'yo na, thank you very much for your time. Ibig sabihin, na-appreciate ko yung attention na binigay mo sa akin or yung time na ginugol mo sa akin. Kaya, yun ang ibig sabihin na, na-appreciate ko yung time na ginugol mo sa akin. So, thank you for your time. Okay? Madalas na lagi nating ginagamit yan in everyday conversations. And then, kung magte-thank you ka sa isang tao, halimbawa, may mga nagawa siyang mabubuting bagay sa'yo, hindi mo na mabilang yung bagay na yon. Okay? Marami siyang nagawa. Pwede mong sabihin na, thank you for everything. Okay? Pag sinabing thank you for everything, salamat sa lahat. Okay? Salamat sa lahat ng nagawa mo. Okay? Thank you for everything. Thank you for everything. Okay? Number 5, halimbawa, nandito tayo sa ospital. Okay? Ako yung doktor. Then, sasabihin mo sa akin, Doc, iligtas mo po yung anak ko. Halimbawa, yung anak mo babae. Okay? Doc, please save my daughter. Okay? Pag sinabing, please save my daughter. So, ano ang magiging response ko sa'yo? Okay. Tandaan natin to. Gumamit tayo ng word contractions. Ito, galing to sa word na we are. Okay? Pag sinabing we're doing everything we can, ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Yun ang ibig sabihin yan. Okay? So, number 6, for example guys, ako nawala ko yung wallet ko. Then, tatanungin mo ako kung okay ba ako. So, sasabihin mo, okay ka lang ba? So, sasabihin mo sa akin, are you okay? Then, sasabihin ko naman sa'yo, no, I'm not okay. I lost my wallet. So, ibig sabihin, no, hindi ako okay. Nawala ko ang aking wallet. Okay? Nawala ko ang aking wallet. Okay, number 7. Etong you have to let him go at saka you have to call her. Gumamit tayo dito ng have to. Ibig sabihin, yung bagay na gagawin natin ay kailangan. Bakit kaya? Kasi maaring obligation to o kaya merong emergency. Okay? Kaya, gagamit tayo dyan ng have to. Pag sinabing you have to let him go,
kailangan mo siyang pakawalan. Okay? So, meron kang obligasyon na yung bagay na yun o yung taong yun, kailangan mo siyang pakawalan. So, sasabihin ko sa iyo, you have to let him go. Okay? Itong you had to call her, ibig sabihin, kailangan mong tawagan yung isang tao. For example, yung girlfriend mo o kaya nanay mo, okay? You have to call her. Pero kung lalaki yung tinutukoy natin, you have to call him. Okay? Kailangan mo siyang tawagan. Yung tatawagan mo pag lalaki, him ang gagamitin mo. You have to call him. Okay? O kaya, you have to call Peter. Okay? Pag babae naman, you have to call her. O kaya, you have to call Jenny. O kaya, you have to call me. Okay? Kailangan mo akong tawagan. Okay. O kaya, when you get home, you have to call me. Okay, pag sinabing you have to call me when you get home, ibig sabihin, kailangan mo akong tawagan pag uwi mo ng bahay. Yun. Next, sometimes nadidinig natin to sa mga pinapanood natin. Pag sinabing let me out, pakawalan mo ko or palabasin mo ako, ibig sabihin ng let me out. Okay, pag sinabing I wanna go home, tatandaan natin tong wanna. Mostly, nadidinig natin yan sa spoken English. Ibig sabihin, nadidinig natin yan sa mga sinasalita. Alimbawa, sa mga napapanood natin o kaya sa nakakausap natin, gumagamit tayo ng wanna. Pero, yung wanna, galing kasi yan sa two words na want to. Okay? I want to go home. Okay? I want to go home. Ibig sabihin, gusto ko nang umuwi. O kaya, kung gusto natin makipagsabayin sa mga English native speakers, instead na want to, wanna ang gagamitin natin. Okay? I wanna go home, ibig sabihin gusto ko nang umuwi ng bahay. Tatandaan natin yung I wanna go, wag tayong gagamit dito ng to. Kaya halimbawa, I wanna go to home. Mali po yan, okay? Tatandaan natin, pag home, wala na yung to, okay? I wanna go home, o kaya I wanna go home now. Ibig sabihin ng now ngayon. Ngayon na. So, gusto ko nang umuwi ngayon. Okay? I wanna go home now. Pag sinabing I'm leaving now, for example, ako, papasok na ako ng school. Tapos, magpapaalam ako sa iyo, ikaw yung kasama ko sa bahay. So, sasabihin ko na aalis na ako ngayon. So, pag sinabing aalis na ako ngayon, yan yun, I'm leaving now. Yun ang English na, I'm leaving now. Okay, number 10. Pag sinabing stay away from me, ibig sabihin, alimbawa, ikaw, kausap ko. Pag sinabihan kita ng stay away from me, ibig sabihin ay lumayo ka sa akin. Kaya, huwag kang makisalamuha sa akin. Okay, yun ang ibig sabihin yan. Stay away from me. Okay? Huwag kang lalapit, lumayo ka, huwag kang makihalubilo sa akin. Okay? So, yung stay away from me, itong me, pwede nating dagdagan. Kung hindi me ang gagamitin mo, pwedeng, for example, stay away from her. Pag sinabing her, alimbawa, babae, yung tinutukoy ko na lumayo ka sa kanya. Kaya, alimbawa, ikaw, lumayo ka sa kanya. Stay away from her. Pag sinabing from her, yung tinutukoy ko na lalayuan mo, na hindi mo kakausapin, na hindi ka makikahalubilo ay babae, her ang gagamitin natin. Pero kung yung tao na sinasabi ko sa iyo na lalayuan mo ay lalaki, him ang gagamitin. Okay? Pwede mo ring sabihin na stay away from Jenny. Halimbawa, si Jenny. Okay? Lumayo ka kay Jenny. Okay? Stay away from Peter. Okay? Pag sinabi stay away from Peter, lumayo ka kay Peter. Okay. Kung dalawa sila, lumayo ka sa kanila. Dalawa yung tinutukoy ko, si Jennifer at si Jenny. So, marami sila. So, pag ganon, stay away from them. Okay? Ibig sabihin ng stay away from them, yung tinutukoy ko na lalayuan mo, ay maigit sa dalawa. Okay? Alimbawa, si Jenny at si Peter, so dalawa sila. So, stay away from them. Okay? Okay, stay away from those people. So, yun lang. Okay? Then, number 11, pag sinabing you can trust me, ibig sabihin, pwede mo akong pagkatiwalaan. You can trust me. Okay? Pag sinabing you can trust me, ako yon. Pero pag sinabing you can trust her,
Pag yung tinutukoy ko na pwede mong pagkatiwalaan ay babae, halimbawa si Jenny, you can trust her. Okay? O kaya pangalan niya mismo, lagay mo dyan. You can trust Jenny. Pwede mong pagkatiwalaan si Jenny. Okay? Pag lalaki, you can trust Peter. Okay? Pwede mong pagkatiwalaan si Peter. You can trust Peter. O kaya, you can trust, yung Peter kasi lalaki, kaya him. Okay? You can trust him. Okay? O kaya, kung marami sila, ang gagamitin naman natin ay them. Okay? You can trust them. Okay? Pwede mo silang pagkatiwalaan. Okay? Pag sinabing, call me if you need anything, ibig sabihin, tawagan mo ako kung mayroong kang anumang kailangan. Ibig sabihin ng call me if you need anything, tawagan mo ako kung mayroong kang kailangan or kung mayroong kang anumang kailangan. Okay? Yun yun. Pag sinabing you have to believe me, ibig sabihin, kailangan mong paniwalaan ako. You have to believe me. Okay? Pwede pa rin tong palitan, you have to believe her. Okay? Kailangan mo siyang, you have to believe her. Kailangan mo siyang paniwalaan. Kaya, you have to believe him. You have to believe them. Okay? Depende yan kung sino yung sinasabi ko na kailangan mong paniwalaan. Okay? Kasi kung babae yung tinutukoy ko, you have to believe her. Kaya, lagyan mong pangalan. You have to believe Jenny. Kailangan mong paniwalaan si Jenny. You have to believe Peter. Okay? Or, kung hindi pangalan, you have to believe him. Him ang gagamitin natin kasi lalaki si Peter. Pag isa mahigit yung kailangan mong paniwalaan, so you have to believe them. Okay? Okay? You have to believe Jenny and Peter. Okay, kailangan mong paniwalaan sina Jenny at Peter. Okay, number 14. Pag sinabing I don't know anything about it, ibig sabihin, kung meron tayong pinag-uusapan na isang bagay, pag sinabing I don't know anything about it, ibig sabihin wala akong alam tungkol doon or wala akong alam tungkol sa bagay na pinag-uusapan natin. Okay? Pag sinabi, I don't know anything about it, yung it, tungkol yan sa bagay na pinag-uusapan natin. Pero, pwede mo rin sabihin na, I don't know anything about Jenny. Okay? Wala akong alam tungkol kay Jenny. Okay? I don't know anything about her. Okay? Pwedeng her. Kasi, kung ayaw mong banggitin yung pangalan ng isang tao, gagamit tayo dyan ng her, kung babae yung tinutukoy mo, okay? Pero, kung ang tinutukoy mo naman ay lalaki, halimbawa si Peter, wala akong alam tungkol kay Peter. So, I don't know anything about Peter, okay? Pag ayaw mong sabihin yung pangalan, him ang gamitin mo. So, I don't know anything about him. Wala akong alam tungkol sa kanya, okay? Kung marami sila, I don't know anything about Jenny and Peter, okay? I don't know anything about Jenny and Peter, or I don't know anything about them. Okay? Yun yun. Next, pag sinabing we need to talk, ibig sabihin, kailangan natin mag-usap. We need to talk. Kailangan natin mag-usap. Yun yun. Let's try again. Pag sinabing let's try again, niyayaya kita na subukan ulit yung isang bagay. Okay? Let's try again. Yun yun. So, subukan natin ulit. Yun ang ibig sabihin ng let's try again. O kaya, pwede mo rin sabihin na let's do it again. Pag sinabing let's do it again, gawin natin ulit. Okay, number 17. Pag sinabing I'm sorry, I scared you, ibig sabihin yan, sorry kung natakot kita or sorry natakot kita. Yan ang ibig sabihin yan. Pag sinabing you have nothing to be sorry about, ibig sabihin, wala kang dapat hihingi ng sorry. Okay? Wala kang dapat hihingi ng sorry. You have nothing to be sorry about. Okay, itong number 19, ipagpalagay natin na meron kang tao na inaasahan na dapat nandun lang sila sa isang lugar. Okay? Halimbawa, yung kasama mo sa bahay, dapat nasa bahay lang yung dalawa na yon. Okay? Pag mahigit na isa, kasi they ang ginamit dito.
Ngayon, pwede mong kausapin or tanungin yung iba mong kasama kung saan sila pumunta. Okay? Where did they go? Ibig sabihin, saan sila pumunta. Okay? Kung ang hinahanap mo naman ay babae, pwede mong, instead na they, pwede kang gumamit dito ng she. Okay? Where did she go? Okay? Where did she go? O kaya, kung lalaki naman, yung tinutukoy mo kung saan siya pumunta, where did he go? Okay, where did he go? Okay? Number 20, I'm here now. Pag sinabing I'm here now, ibig sabihin, nandito na ako ngayon. So, for example, meron akong daday sa isang lugar at ngayon, nandun na ako sa tagpuan namin, then tatawagan ko yung kausap ko. On the phone, sasabihin ko sa kanya na I'm here now. Ibig sabihin ng I'm here now, nandito na ako ngayon. Okay? Andito na ako ngayon. Yan ang ibig sabihin niya. Why are you doing this? Pag sinabing why are you doing this, tinatanong mo yung kausap mo, bakit niya ginagawa yung isang bagay. Kaya itong why are you doing this, pwede mong dugtungan to. Why are you doing this to me? Okay? Pag sinabing, why are you doing this to me? Ibig sabihin, bakit mo ito ginagawa sa akin? So, pwede namang niyang sabihin na, halimbawa, yung kausap mo, crush ka, kaya mahal ka niya, because I want you to notice me. Pag sinabing, because I want you to notice me, ibig sabihin yan, kasi gusto ko na mapansin mo ako. Yan ang ibig sabihin yan. Gusto ko na mapansin mo ako. So, yun lamang po ang aking may pagdilingkod para sa araw na to. Marami pong salamat. Huwag po sana natin kalimutan na mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-subscribe po sa aking channel para po sa mga bago po sa aking channel para lagi po kayo ma-notify kung meron pa akong bagong mga upload na videos. And you can check my other videos. Ililink ko na lang po dito sa description po ng video na ito. So, salamat po ng marami.